Hello sa lahat ng ating mga momshies out there. So, today ay magkakaroon ng road trip ang mga social climbers kasama si Taishin, Hannah Sena, and of course, asan yung aking poging camera, Aldrin Batino is in the house. So, pupunta muna kami sa isa sa mga bahay ng aming Spaghetti members. Yes. And, diretso kami sa pagsundo sa airport para kina Noriel and sa bagong anak-anak ni Brenda. So kung sino siya, kilalanin natin later on. So for the meantime, punta muna tayo sa Patol. Kasama natin si Bimbo, ang brother ni Brenda. Ganyan naman, bakul-mahul. So let's get it on, road trip. So we're here na si store ni Ate Chami. So ayan na siya. Chadan! So nakarating na kami dito ngayon sa store ni Ate Chami. Isa sa mga isprikitik namin. Charan! Ang isa sa mga marites. Kasama kong ibang social climber squad, si Hannah Sena. Ayan. Come on. Si Brenda hindi na sumama, pero syempre later, mamimit mo naman siya. Finally, Ate Chami, fresh. Live na live. Ay, si Javi. Ay, hi po kuya. Nice to see you again. Ambo. Ito yung kanilang milk tea shop. Tama ba ako? Milk tea shop. So, may barbecue ha? May tambayan. Maganda tambayan to ha. So, tignan natin. Kung ano mga mag-iisip, taroy may palaps, bala-bala. Mga bayot. Si Taishin. Mapapalit mo ba siya? Si Ate Chami, si Carlota, ang pamangkin niya. Nakasama ko naglalabas sa ilog. Oo nga, napanood ko. So, andito na kami ngayon sa kanilang store. So, mamaya isa-isahin natin yung kanyang mga paninda. Tingnan natin kung mababawasan yung pagiging chismosa natin. Yan ang seafoods ni Ate Chami together with pork kumba. Naku, Day Brenda, puro paborito mo pala. Ay, syempre bangus. Hello! Muli sa lahat ng ating mga momshies out there. Ayan, narito po tayo ngayon sa isa sa mga kasamahan po namin sa Sprikitik Official Fans Club. Ang isa rin sa mga kamarites at madalas kong kachismisan sa Kumu, sa GC, maging sa private message. Ate Chami! Ayan, for sure sa ilan sa mga ating mga kasamahan sa Sprikitik ay talaga nakikilala ka rin kasi kasabayan natin sa G-Season. Hindi. Siya po ay isa rin po sa mga naging kasamahan ko at katuwang namin sa pagbubuo para mas mapalaki po yung grupo ng mga Sprikitik. At ngayon po, nandito kami ngayon sa kanyang store na ang pangalan ay Fan Tivac. Fan Tivac. Mag-i-enjoy ka sa Tivac niya. So, Fan Tivac. At ngayon nga, kasama po namin ang ilan sa aming mga social climbers squad, family, sina Hannah Sena, Taishin, ayan, si Kuya Bimbo. Kuya Bimbo, wala tayong tanduay dito, ha? So, si James and Taishin and Carlota. Hi! At ang ating official milk tea shaker. Paano ka mag-shake? Paano ka ba mag-shake na? Kailangan ba mabilis? Ganun? Grabe! Ang laki ng milk tea! Ayan, so yung ating milk tea shaker na si Kuya. Kuya John Ray. Asan yung babe ko? Wala palang. Sorry. Baby lang pala. Ayan, si Kuya John Ray ang ating magiging taga-shake ng milk tea. Wow. Malakas kang mag-shake. Sa isang araw nakakailang shake ka? Nakakarami yan. Ha? 20? 20 times? Hindi ka nangangalay o papas mo? May asawa ka na? Girlfriend? Ay! Single na! Sige, ako na lang. Ako na lang. Okay, sige muna natin mga orders nila. Okay, simula sa ating mga cookies and cream, red velvet, chocolate, napaka-arte ni Carlota, ang tapamangkin ni Brenda, and Hobie. Ha? Hobie! Ano?
Oh, OB. And si Kuya, avocado. Ayan. Mula dito sa kanila milk tea, meron tayong shake na tinatawag and milk tea. Ayan. So, alika tingnan natin kung paano natin gagawin to. Pero bago yan, habang ginagawa ni milkshaker John Ray, tsikahin natin. Paano ba ganun? Malalaman natin paano siya mag-shake mamaya. So, tanungin natin si Ate Chami, gano'n na po katagal itong inyong business? Since last year? No, Ah, 2000, pandemic. ano no? 2020. 21. Ah, di 2 years na. Magto 2 Magto years 2 na. years pa lang siya. 2020. Okay. Dito sa inyong milk tea, o dito sa inyong mga binibentang shake pang merienda, ano pong pwede nating ma-offer sa inyong mga sa ating mga manonood, sa inyong mga customers? Ang bestseller namin dito is red velvet, taro, chocolate. Halos naman lahat, maano siya mabenta. Mabenta talaga. Oo. Okay. Lalo na sa mga bata. Kasi water-based kami, so hindi siya masyadong malasan mo yung tea. Mga bata kasi ayaw masyado ng Ay, iba yung Oo, iba yung lasa kasi. Kaya water-based yung pinili ko. Okay. Tapos, meron ba tayong Facebook page para na sa ganun mapuntahan ng ating Fanti mga... Backstation. Ano na? Fanti Backstation. Fan-tibak station. Namiss ko din mag-tibak. Pero nakatibak naman po ako ngayon talaga. Hindi, yung tea. Okay. Oo. So, babalik-balikan niyo yung tea. Kaya fan-tibak. Oh, nasa segue. Tinabangga-bangga yung ganun. So, fan-tibak station, like nyo na yung kanilang Facebook page. At para pwede rin kayong mag-inquire. Pwede rin kayong mag-serve sa mga okasyon. Pwede. Pag may order. Birthday, kasal, annulment. Ay, sorry. May annulment pa. May hiwalayan. Char! Celebrate pa. So, birthday, ganyan. Alo! Ganyan pala siya. Ay, grabe. Kailangan pala nakatutok din. Ang hirap siguro ng ganyan. Ang hirap siguro ng ganyan pag-shoot. Alam mo, gusto ko ma-experience yung ganyan, ha? Pero kapag ako nakatuto. Na-try ko yan parang mga 10 years ago pa. Iba naman yung smart. Okay, mabalik tayo. Kasi nakaka-distract. Okay, so mabalik tayo dun sa inyong mga package. Meron to mga package na ano ba, kung magkano yung worth, ilang cups, ganyan. Mas kasi individual lang siya eh. Tapos, Upper, oo. Pero kung maramihan naman, pwede naman may discount naman. Na package. Oo. Okay. So meron tayong mga sizes. Pakita natin yung Pakita yung size medium, na. small. yan. This is the small. Small. Small to pero ang taba. Medium and yung large. Oh, large na. Kaloka. Ah. At saka reusable naman siya, no? Or depende sa Hindi, pagkakas. pag after, ito po na. Pwede mo. Ay, hindi siya ano. Hindi siya pwedeng gamitin ulit. Kasi merong iba na yung Oo. makakapal. Oo, na- pero pag ganun kasi, yung customer na magdala, pag suki na. Okay. Meron din kayong mga ganun pala. Ay, wala pa ako. So, kung meron din silang sariling Oo, pwede. lagayan, yun. Pwede. Okay din. So, bagay mas maganda para na sa ganon, ma-preserve, ay ano rin natin, mabawasan din natin ang paggamit ng mga sobrang mga plastic cups, no? Ayan. So, magkano po yung ganitong size na small? 40. Pero pag, 40. Pag tatlo naman, 3 for 100. Ah, talaga? And ito, this one, yung medium, 55. 55, At saka 70 yung large. 70 yung large. Okay. So, ganun pala ito. So, sige. Tingnan naman natin kung paano nila ginagawa yung milk tea at saka yung kanilang shake. Okay. Meron tayong pa-order ng mga french fries. Tapos, andito na nga pala siya. Si Robert nga pala, guys. Uy, mag-ilo ka muna. Siya po yung inyong tunay na Popshi. Nahanap mo na pala talaga to eh. Ang inyong Popshi nga pala. Hindi, kasi lagi ko siya ka-chat. Kapag kausap ko si Ate Chami, ano siya, nagsha-chat din siya. Nagsha-chat siya ng number niya, tapos Gcash siya account. So, meron tayo pa-order na, na french fries.
Parang nalungkot naman si ano. Ano nangyari sa'yo? Naghahanap ka na rin ba ng papsi mo? Ano? Sino? Walang kopi ko na milk tea. Nalungkot siya kasi wala raw kopi ko na milk tea. Ba't ang dami? Ang dami, baby. Unti lang. Grabe ako pawis na pawis. Ikaw parang lamig na lamig ka, ha? O, kamusta ka naman? Sa chat, ang daldal niya po talaga. Okay lang naman. Oo, ngayon na nandito na ako katabi mo, parang ayaw mo na ako kausap. Naiiyak ako eh. Naiiyak. Parang si Raulo naman. Ano nga? Ano nga? Ano, napakaharot niyo po sa chat. Ngayon sa personal, parang hindi ko na maramdaman yung sinasabi mong dito mo ako ititira sa Cagayan. Handa naman akong magbungkal din ng mga lupa dito. Tutulong ako sa pagre-renovate. Ayan. So, magkano naman yung french fries? Isang order na ganyan. Ano? 20. 20. Tapos may 15. Ah, may 15 din. Eh, dito na lang tayo sa 20. Ay, meron din kayong Fishball. Fishball, kikiam, and tempura. tempura. Kung papipiliin ka, kikiam o squid ball? Ikaw na lang. Ang galing na bugaw ni Ate Chami. Ay, mga Marites Esprikitik, meron na ako dito sa Cagayan. Meron na kung silang papsi. Oo, meron na kayong Papsi G. Ah! Hindi nga. Anong madalas mong kinakain? Kikiam, squid balls. Ano, lahat naman yan. Ha, kinakain mo ng squid balls? Oh. Ako, ayoko. Ako squid balls lang, hindi ako kumakain ng kikiam talaga. Kumakain din ako nun eh, kasi ano, lasa din ng ano, tempura. Yung Kikiam. kikiam talaga. Tapos, Ano, sarap lahat. ay, yung tumingin, parang sira. Masyado pa makapal yung blush on ko. Nag-ayos pa naman ako ngayon kasi sabi ko mamimit na kita. Ang harot-harot. Okay, so ngayon nga, natapos na po na magawa ang aming Fanti Back Flavors Milk Tea and Shake. And to Ate Chami, thank you so much. Ayan, ang sarap ng ating milk tea, pamerienda. Actually, may lunch pa kami kanina. Pero bago yan, tanungin natin yung ating mga kadalawang beses ng order. Kagadagan, nakarami. Si Kuya Bimbo. Tara si Kuya Bimbo. Ang flavor ng kay Kuya Bimbo, lapitan na si Kuya Bimbo. Lapitan tayo. Kamusta yung lasa? Ano? Okay, masarap. Di masyadong matamis. Sakto lang. Ito po yung flavor na ano, avocado. Oh, vlogger na rin. Marunong sumagot. Carlota na naka-medium size. Nakadalawa yan. Chocolate na, ano lasa? Kamusta? Ang flavor po nito is chocolate. Mm. Sobrang sarap na, hindi masyadong matamis, hindi masyadong malasahan yung tea. Perfect! Ang taray. Munting magdire-diretso yung sago sa lalamunan ko. Ang boba. Magjowa. Kanina. busy. Ano kanina flavor niya? Chocolate. Yung kanina. Red velvet. Gago! Tapos yung isa, cookies and cream. Pangatlo ko. Di ba? Umami, nakapangat na pala. Ang sarap. Anong natin? Wala siyang natikman. Ay, ko umubos? Hala! Ayun, din niya bet. Bet niya yung... Yung french fries na ubos. Kamusta yung experience sa pag, lasa? In fairness. Oo, nakatatlo ka eh. Di ba lata? Ikaw. Masarap. Hindi ka mahilig sa mga sweets. Okay lang. Ha? Nagkakamot siya. Okay lang. Masarap. Hindi maalat, di matamis. Di ba tama lang yung timpla? Hindi na siya Tamang nakakaumay. timpla lang. Tapos tingnan natin yung isang medium, isang small na flavor. Si Hana Sena. Hana Sena! Hindi pala ako kasha dito. Kamusta dyan? Nakailan ka na dyan? Masarap po talaga ang Fanti ba? Pang dalawa ko lang to ha kasi naubusan kasi masarap kapag manood ng live at saka masarap talaga yung kwentuhan kapag may OB. Diba? Ano? May OB? OB. Ayan. Kaya Di ba? Talagang masaya. It's fun. panty Ba. back. Tara.
Saan flavor mo ulit? UB. UB na ngayon. Ube. Ayun, maraming salamat, Ate Chami. Thank you so much sa pamerienda sa amin. Maraming salamat. Sa bisita. Thank you so much, te. Abangan nyo kung saan pa namin siya makakasama. Daghang salamat, Pantibak! It's DJ.